Hello guys! So pumunta nga pala kami ng Albay, Bicol para makita yung ngayon. At syempre makatikim na rin ng mga pamosong pagkain sa kanila. So alam naman natin guys na ang Bicol ay sikat sa kanilang Bicol Express. Pero bukod doon meron akong natuklasan. Sikat din pala sila sa tinatawag na chili ice cream. So imagine niyo guys, ano kaya ang lasa ng ice cream at sili? So pag pinagsama kaya sila, masarap kaya? Nakakasuka ba? Or ano kayang lasa? Kaya naman hindi ako nagpatumpik-tumpik pa at tinry ko na to. So, this is chili ice cream. Ayan, mango level 1. What the F? Tingnan natin kung talaga bang maanghang siya. Well, let's see. Ayan, tingnan natin. Chili ice cream. Oh, mango sa amin. Mango and strawberry na lang. Magkano isa? So, let's see. Tikman natin kung ano kaya ang ano niya, lasa niya. Teka lang. Let's see. Hello! So, ito nga pala yung chili ice cream. Titikman natin kung anong lasa. So, this is level 1. Level 1 pa lang to mga be. Ano kaya yung level 5? Ano? Costa. Ahang! Super ang ha? Why? Hindi, ba't ako nasasama sa... Manghang! Ayan. Super ang ha? Finalize mo. Pang level 1 or... Para siyang yung pansit kanto na Yung chili spicy. spicy. Pero masarap. Lasang mango, pero may may kumukurot ganun. Maanghang. Weird. Maanghang siya, promise. Pero walang lasang sili, pero maanghang. Pero level 1. Level 1. Level 1 pa lang to mga kapatid, hanggang level 5 paano kaya? Volcano. Volcano daw yung pangalan ng level 5. Oh, literal na volcano talaga. Bye guys. So haggard kami for today's video. Hello bye. Bye.